You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes, and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic, and that I caught you like that. It's like every time guys, nandito ako ngayon sa may tapat ng Sogo Buendia Station dito po sa Pasay, kasi po naghihintay ako ng aking client ngayon sa umagang ito. Maaga pa akong umalis sa amin sa Cavite kasi nga po may schedule ako ngayon ng service ng massage dito nga po sa Buendia, Pasay, malapit po sa Buendia Station ng LRT. Dito po ako ngayon nakatambay kasi medyo napaga po ako pagdating dito dahil iniisip ko kasi baka matraffic at saka malayo po ako, galing pa po ako ng Kawit, Cavite, kaya inagahan ko po. Kaso nga lang na sobrang aga naman akong dumating. Nagpapahintay-hintay pa po ang aking client sa massage. Okay, sir. 50-33. Tracer dito po, sir. Tracer. Morning. Saan ka? Ito, hinahanap natin guys ang aking room. Kasi may guest tayo. Magsa-service tayo ng massage dito sa Sugu Hotel Buendia. Naligaw nga ako. Ito na pala. So, nandito tayo guys sa aking room. Agilo. Una ka muna. Ay. So ito guys, tapos na tayo mag-service ng massage. At pauwi na tayo. Ito nga. Pauwi na tayo ngayon. Nakapagod man, pero okay lang. At least kahit pa paano, sulit naman ang bayad.
dito. Palabas na tayo. Ayan. Nandito tayo ngayon sa Sugu Hotel.